Hello po sa inyo mga boss. Welcome back po sa channel natin. Meron po tayo dito ngayon na 42 inches na plasma LG TV. Ang model number ay 42PA4500. At ang problema niya ay ayaw po magtuloy ng power. Yan, pagpindot mo ng power niya, mag-off lang yung indicator light, tapos babalik din sa pagka-standby. Ayan, parang may short siya, may short circuit, parang nagpo-protect lang siya. So subukan din natin sa remote. Ayan, nagbi-blink lang po, pumabalik din siya sa pagka-standby. Ito ang galing na rin yata sa ibang pagawaan to, kaya lang hindi rin nila napatino. So samahan nyo po ako para i-troubleshoot. Subukan natin. Pero bago natin umpisahan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po at pakihit na rin po ang notification bell para updated kayo pag may bago tayong upload video. So ito na po yung loob ng TV natin. Ito po yung motherboard niya. Ito naman yung Asus power supply. Ito naman po control board. At ito naman po yung Asus niya. Asus, and then ito white drive. Yung kulay green na yan, yan po yung white drive niya. So since na hindi po nagsuswitch on yung TV natin, magpo-voltage checking po tayo. Saksak po muna natin. So, ayos lang natin para makita sa camera yung measurement voltage niya. Set po natin siya sa DC. Ito meron po rito nakalagay, nakasulat sa mismong ano niya, standby. Ito po yung standby niya. Tingnan po natin kung bumabagsak. Ang standby voltage nito ay nasa 5 volts. Check natin. So ayan, meron po. May 5 volts. Or 5.3. Yan, normal naman po yung standby voltage niya. So dito, pag nag-oscillate yung power supply, may masusukat po tayong 17 volts. Dito yan sa dulo. Nakalagay din, nakasulat din dito sa ano niya, data niya. Ayan, 17. Check po natin. Yan, switch on natin. Switch on ko muna. Ayan po, makikita nyo. Ayan, nagsi-17 siya. Pero bumabagsak. Ayan, 17. Tapos bagsak. Ibig sabihin po, hindi nagtutuloy yung oscillation niya kasi may nadidetect siyang shorted. Dito naman po, try po natin dito. Mag-check ng boltahe. Dito sa supply ng Asus niya tsaka Asus. Ito po yung supply, yung VS niya. VS voltage. Ang supply po niyan is nasa 205.
205 DC. Ito po yan, VS 205 volts. Nakasulat po lahat dyan yung mga voltage rating nya. So check po natin yung VS nya. Ayan, wala po tayo masukat, zero. Pero dito sa 17 volts nya nagkakaroon, bumabagsak. Ayan, bumabagsak siya, nagkakaroon. Pero dito, zero siya. So try po natin maghang. Hang po natin yung pinaka-wisos niya muna. Ito po yung pinaka-linya ng supply niya. Galing siya sa Zeiss. So pag may short dito, bumabagsak din po yung supply nan. Kaya hang muna natin. Tapos check natin. So ayan, wala pa rin po. So ito, try naman natin ihang yung Zeiss nya. Tanggalin muna natin to. Hang muna natin, tsaka natin sukatan ulit. Saksak muna natin. So ayan, ito yung 5 volts na standby. Tapos yung 17. So ayan, nag-steady na po yung 17 niya. Pagkahang nung Zeiss, umi-steady na yung 17. Tapos tignan natin yung VS. So ayan, meron na rin po. Karoon na rin yung VS niya. So ayan po yung ano niya, VS 205. Nasukat natin 206, pero pwede na rin po yan. Na kung ano, na-adjust naman po yung 206 na yan. Ito yung 17, tapos 5. So pagkahang po natin nito, mag normal po yung bultahe. So malamang may shorted po rito. At pull out muna natin para ma-check. Latadong galing na rin po sa paggawaan to. Latadong ginawa na rin kasi hindi na original yung mga hinang niya. Ayan, oh. Sinubukan na rin siyang i-repair. Check natin yung mga transistor. So ayan po, shorted na po siya. Siguro sinubukan ng palitan to, kaya lang bumigay ulit. Hindi siya mapatino. Hindi nila napatino. Ayan, halos shorted lahat. Isang linya lang yan, puro shorted. Check din natin tong ibang transistor. So, ayan, shorted din siya. Iba, ayan, shorted, halos shorted po lahat. So check natin, meron po tayo dito gumaganang board, kumpara natin. Ito, kumpara natin. Nain muna natin, check yung shorted. Ito po yung pin niya rito, shorted. Pero pag dito sa buo, wala pong palo. Pag binaliktad, may palo po siya pero hindi siya short. Hindi siya 0-0. Ganun din dito sa kabila.
Pero dito sa sira, pag tinesting mo siya, 0-0. Pag binaliktad mo, 0-0 pa rin. Kumpara naman natin yung ibang transistor. Check natin tong sa buo. Ito. Ganun din po yung follow niya, yung kabila wala, yung kabila meron, pero hindi 0-0. Yan, halos pare-parehas lang po. Samantalang tong sira, pag tinester natin, ayan po, palo niya, shorted. Pag binaliktad, shorted pa rin, 0-0. Ito, sinubukan na nilang i-repair. Kaya lang, hindi rin po nila napatino. Kaya, bago po natin i-repair to, may isi-share po ako sa inyo. Kailangan na check mo muna yung panel bago kayo mag-repair nito, bago kayo magpalit ng mga pyesa o kaya magpalit ng bagong board. Hindi mo po mapapatino tong board na to kung may problema yung panel mo kahit magpalit ka ng bago. So may isi-share po ako sa inyo na kung paano malaman yung panel na sira. Kasi pag sira yung panel, kahit na anong gawin natin, napalit o repair ng board, sisirain at sisirain lang din po yan. Ito po yung connection ng panel. Flex na yan. Tapos may isa pa rito sa baba. Ayan. Tanggalin natin. Ayan, pag sinukat po yung dalawa na yan, kailangan shorted po siya. 0-0 po masusukat ninyo. So, try natin. Ang settings po natin is times 1. So ayan, try natin. Kung makikita nyo po, wala pong palo. Open po siya. Ibig sabihin, sira po yan. Kailangan po, pag sinukat yan, shorted dapat yan. Papakita ko po sa inyo yung sukat ng good na panel. So, ito po yung good panel natin. Tanggalin po natin to. Kalasin natin para ma-check. Medyo matigas. So ayan po, ipagkukumpara po natin tong good na panel tsaka dun sa sirang panel. Times 1 po yung reading natin. Parehas lang dong kanina. Yan, kung makikita nyo po, ang palo niya is shorted, 0-0. Kahit balik na rin natin to, yun pa rin, 0-0. So, ibig sabihin, ito po yung buong yung good na panel. Yung may resistance siya, may continuity. Yung isa kanina, open. So, kahit na anong gawin mong repair ng Zeiss niya, sisirain at sisirain lang. Kahit palitan mo po yan ng bago. Kailangan ito, yung dalawa na yan, pag sinukat mo, shorted siya. Kasi kung open, sisirain at sisirain lang din to. Ganyan po ang pag-trace kung yung panel nyo ay may problema. Kaya i-check po muna kaagad ang panel bago mag-repair sa board. Katulad nito, sira ang panel, malamang hindi na ipapagawa ng may-ari to. Kasi mahal ang panel, halos kasing presyo rin ng bagong TV. So hanggang dito na lang po at sana'y nakatulong sa inyo ang video na to. Kahit sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po at pakit na rin ang notification bell para update kayo pag may bago tayong upload video. At sa mga subscriber na po sa channel na to, maraming salamat po sa masugid nyong pagsubaybay.
Maraming salamat po sa panonood.